susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Amen. Good evening sa bawat isa. Muli tayo ay narito Wednesday. Tayo pong muli ay makikinig ng salita ng ating Panginoon sa pamamagitan po ng kanyang anak na mamaya maririnig po natin ang mensahe ng Diyos. Pero bago po ang lahat, tayo po muna ay papangunahan ni Brother Dudes para po sa ating opening prayer. Yes, so God, Lord, salamat sa gabi ito, Panginoon, at kahit masamang panahon, Lord God, narito pa rin kami patuloy na maglilingkod at magpupuri sa iyo, Panginoon. Salamat sa mga bagay-bagay na pinagkakalob niyo sa bawat isa, Lord God, at doon po sa gagamitin niyo po ngayong gabi, Panginoon. At alam po namin na isa sa puso namin po ito, Lord God, mga salita niyo, Panginoon. Salamat po sa mga kalakasan na pinagkakalob niyo sa bawat isa, Panginoon. Maraming salamat po, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen, amen. Sige po, sama-sama po tayong magdi-declare how awesome, how good is our God. So kaya po tayo iaawit muli at sasamba sa ating Panginoon. Amen. We've come together now to worship Him. This house is built on Christ or else it cannot be shaken, cannot be shaken, cannot be shaken. See, God is awesome, God is awesome in this place. We sense His presence. We sing His praise. There is power here for miracles. Set the captives free, make the broken whole. Say God is awesome. Say God is awesome. He's so awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Here in this house of the great King, Lord, we've come together now to worship You. We come to worship Him. This house is built on Christ, our rock cannot be shaken, Lord, cannot be shaken, cannot be shaken. So God is awesome. God is awesome in this place.
mighty love, pull me from the dark into your light. You alone, my Lord. My heart will sing, I will tell of all your mighty love. Come on, church, we will say, holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy, sing, Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Oh, come on, let's bless. I will tell of all your mighty love. Pull me from the dark into your light. You alone, my Lord. My heart will sing, I will tell of all your mighty love. Sing, holy are you, Lord. Holy are you, Lord. My heart will sing, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Oh, we will sing, Lord, you are holy. Holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Oh, we bless your name. God of all the earth, God of all the earth, God of all the earth, Jesus, we will sing. God of all the earth, God of all the earth, God of all the earth, Jesus, you sing. God of all the earth, God of all the earth, God of all the earth, sing. God of all the earth, oh Jesus, God of all, say, God of all the earth, God of all the earth, God of all the earth, Jesus. Holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Sing, I will bless the Lord. I will bless the Lord with all my soul. Lord, I will bless your name. I will bless the Lord with all my soul. Oh, we bless you, Jesus. We will bless your name. All of our soul, all of our lives, Lord, all of our hearts, Jesus. Lord, we command ourselves to worship, to bless your name, to glorify your holy name. Jesus, thank you for your presence. Oh, thank you, Lord. Thank you for your presence. Thank you for your presence, God.
Lord, sa gabi pong ito, patuloy kaming lumalapit sa iyo. Lord, patuloy kaming aawit as we command ourselves to worship you, to bless your name, to lift your name on high with all of our hearts, with all of our soul, with all of our strength, Lord. For you are worthy of all the praises and glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your Once again, we will sing, bless the Lord, O my soul. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Come on, church. Let's bless His name. The Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name, His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name.
clear and my time has come. Still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, sing like never before. Oh my soul, worship Your oh, bless the Lord, bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, sing Your holy name. Once again, church, as we sing this song, sabihin natin sa Panginoon, sabihin natin sa sarili natin, Lord, I will bless Your name. Lord, with everything I am, aking lakas, aking kaluluwa, aking espiritu, aking puso, Panginoon, ay magpupuri sa iyo. Itataas ang pangalan mo. Sing this with all of our hearts tonight. Nakatingin po ang Diyos sa bawat isa po sa atin, sa ating mga puso. Sabi mo sa Panginoon, Lord, here I am, worshiping Your name, glorifying Your name tonight. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Sing like never before. Oh my soul, worship Your holy name. Once again, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Yes, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your home. Once again we will sing, church. Oh, bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. Sing and worship Your holy name. I worship Your holy name. Yes, Lord, here we are worshiping Your name. I worship Your holy name. 'Cause here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that You're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful too. Muli pa sabihin natin sa Panginoon, Panginoon, here I am to worship. Yes, Lord, here I am to bow down.
Here I am to worship your name. 'Cause you are worthy of all the praise. Oh, you are lovely, Jesus. You are worthy, Lord. You are wonderful. Oh, once again sing, here I am. Here I am. Lord, here I am to bow down. To bow down at your feet. To worship your name with all my heart. Oh, you are lovely, God. You are worthy, Lord. Once again, Lord, here I am. 'Cause here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am. Lord, here we are. Worshiping you, Lord. Altogether worthy, altogether wonderful. Here I am, here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful. Oh, for the last time, sing, here I am, Lord. 'Cause here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. You are wonderful. You are beautiful, Jesus. Lord, here we are, your children, worshiping your name in spirit and in truth. In spirit and in truth, Lord. Glory, glory to the name of Jesus. Oh, thank you, Lord. Panginoon, maraming salamat sa iyong presensya, Panginoon, sa gabi pong ito. Maraming salamat, Panginoon, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, O Diyos. Lord, sa gabi pong ito, as we listen to your word, as you speak to us, Lord Jesus, Lord, we open up our hearts. We open up our minds. Lord, I pray, Lord God, na lahat, Panginoon, ng salita mo na maririnig namin sa gabi pong ito ay manatili sa aming mga puso, manatili sa aming mga isipan, O Diyos. Lord, hindi lang ito basta salita na papasok sa isang tenga at lalabas sa kabila, Panginoon. But ito, O Diyos, ay magiging buhay namin, Panginoon. Ang iyong mga salita, O Diyos, ay ang buhay ng bawat isa sa amin. Lord, maraming salamat muli. Speak to your children tonight. Thank you for your presence. We glorify your name. We praise your name. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Mapagpalang gabi po sa bawat isa. Maulan at mapagpalang gabi po sa bawat isa. So, ayun po, magsimula na po tayo na makinig sa salita po ng ating Panginoon. Kaya po sa oras po nga to, let us focus our minds. And ano yun po, lahat ng nagdi-distract po sa atin, isang tabi po muna natin yan. And
let's ready our notebooks, our Bible po. And ayun nga po, maganda po na nagno-notes tayo kasi ayun nga po, hindi nga po tayo laging nakakaalala, di ba po? Maganda po yung may mga notes tayo para lagi po nating nababalikan yung mga naririnig po natin. So, dako po tayo sa salita po ng ating Panginoon. So, nasa tema pa rin po tayo ng, ng preach the word. We are called to preach, not to quit. So, ang ating verse po tonight, is sa 2 Timothy chapter 1 to 5. So, bago po natin basahin, tayo po muna'y manalangin. Yes, Heavenly Father, thank you, God, sa gabi pong ito, God. Salamat, O God, sa iyong salita, Panginoon, na ibibigay sa bawat isa, O God. Lord, gawin niyo po ang aming mga puso, O God, na matabang lupa, O God, na handang matamnan ng iyong mga salita, O God. Lord, thank you, O God, sa gabing ito, O God, for we will receive our portion tonight, O God. And Lord, lahat ng nagdidistract sa amin sa oras pong ito, God, we cast it, O God, in Jesus' name. And Lord, tunay nga ang aming puso, ang aming tenga, ang aming mga mata, Panginoon, ay sa iyo lamang po nakafocus, O God. Salamat, O God, sa gabi pong ito. Sa iyo po ang papuri at pagsamba sa pangalan ng anak ko si Jesus. Amen and amen. So sabi po dito sa 1 Timothy, chapter 4, verse 1 po. Dito po tayo sa verse 1. Sabi po dito, in the presence of God and of Christ Jesus, who will judge the living and the dead, and in view of His appearing and His kingdom, I give you this charge. So ito pong verse po na to, ang nagsasalita po dito ay si Paul, and ang kinakausap niya po si Timothy. So ito po yung mga tagubilin po ni Paul, ni Apostle Paul kay Timothy, kasi nung panahon po na to, ito na po yung pakiramdam niya na hindi na po siya makakasurvive doon sa imprisonment niya, na feeling niya, ayun nga po, yun na yung time na mamimit niya na po si Jesus. So ang ginawa niya po, kinausap niya po si Timothy, at ito po yung tagubilin na iniwan niya po. Sabi po sa verse 2, sabi po dito, preach the word, be prepared in season and out of season, correct, rebuke, and encourage with great patience and careful instruction. So ito po yung tagubilin, o ito po yung instruction ni Apostle Paul kay Timothy. Kaya po sa gabi pong ito, pag-uusapan po natin, katulad po ng nakita po natin kanina sa mga screen natin, Paul's charge to Timothy. So pag-aaralan po natin, ano po ba yung assignment na binigay ni Paul, ni Apostle Paul kay Timothy, and alin po din doon yung mga kailangan po nating gawin bilang tayo po'y tinawag na maghayag ng salita ng ating Panginoon. So, una po, number 1, meron po tayong 7, we have 7 charges to Timothy. So, Paul's 7 charges to Timothy. Number 1 is, Timothy was to preach the word in season. So, ang sabi po ni Paul, ni Apostle Paul kay Timothy, dapat maghayag daw po siya ng salita ng Panginoon in season. So, Timothy must be ready when preaching was convenient. So, ano po ba yung convenient? Yun po yung mga panahon or mga situation na parang andali, walang humaharang sa'yo, parang free ka lang na gawin ng mga gusto mong gawin na bagay. And ganun din po, ganun po yung ibig sabihin ng in season, na parang madali lang makapag-share ng salita ng Panginoon. Ano ba yung mga in season natin? Diba? Katulad po nito, midweek service, nakakapaghayag po tayo freely, tinatanggap po ng mga tao yung salita, diba? Lahat ng mga naririnig nila, tinatanggap nila, and nag-grow po sila doon. Ano pa po? Sa morning devotion, sa Sunday service, sa mga Bible study, yun po yung mga panahon na in season. So, diba, wala po siyang struggle sa isang preacher, kasi nakaset na yung mga tao na may maririnig silang salita, and pag may narinig silang salita, tinatanggap po nila, walang nagre-reject. So, ganun po yung ibig sabihin ng preach the word in season. And ganun po yung sinasabi ni Paul kay Timothy, na kahit nga, ayun nga po, magdeklara po siya, ipahayag niya po yung salita sa mga churches na pinagkaloob po sa kanya. And ayun nga po,
pag sinabing in season, ibig sabihin, confident ka din na magsalita ng Panginoon na parang, walang hindrance sa'yo, okay ka, di ba? Ganun po yung ibig sabihin ng in season. And katulad po nung nangyari, di ba po, sa Acts chapter 2, verse 41, ito po yung after na, yung na-receive na po nila Peter, yung empowerment ng Panginoon sa kanila. Ano pong nangyari? Di ba po, agad sila, nag-preach. And ang nangyari po doon sa verse 41, sabi po dito, then those who gladly received the his word, were baptized. And that day, about 3,000 souls were added to them. So, yun po yung time na in season. Kasi po, ayun nga po, wala pong taong nag-reject eh. Halos, di ba, sabi po, 3,000 men o katao yung nag-receive. So, walang hirap kay Peter that time kasi ayun nga po, tinanggap ng mga tao yung salvation. Tinanggap nila yung word na pinapahayag po nila Peter that time. So, yun po, kailangan po na, katulad po ng sinasabi ni Paul kay Timothy, ganun din po sa atin, we have to preach or ihayag po natin yung salita ng Panginoon kahit nandito po tayo sa church. Ayun nga po, di ba, may time na binibigyan na tayo ng part sa offering, sa mga Bible study, 'di ba po? Wag po nating i-neglect yung mga ganong opportunities kasi ayun nga po, yun po yung training natin eh. Yun yung training natin kasi pag na-train po tayo na in season, hindi na po tayo nahihiya na mag-preach ng gospel, na maghayag ng gospel. Makakaya na din po natin yung pangalawang charge na binigay po ni Paul kay Timothy. Ano po yung pangalawa? Pangalawang charge po is, Timothy was to preach the word out of season. Out of season, ano po bang out of season? Timothy must be ready when preaching was not convenient. Pag sinabing not convenient po, when people or situations are against preaching the word, or yung mga tao po not interested to hear the word of God, and they reject the word of God. Ano po yung example ng mga out of season? Example, may nakakita na po sa atin ba na yung sa palengke, yung may mic, tapos may mga taong nagsasalita. Kung titignan po natin, kung magiging observant po tayo, may nakikinig kaya dun sa mga taong naka-speaker na yon na nagmamic? Di ba po, iilan lang, naririnig pero hindi nila naiintindihan yung sinasabi. Kasi bakit? Busy sila sa panininda, busy sila sa pagbili, busy sila sa pagtawid, di ba po? Yun yung mga out of season. Pero ang sinasabi po dito ni Paul kay Timothy, dapat kahit out of season, kahit na nire-reject po tayo ng mga tao, kahit hindi po sila interesado, ayun nga po, kailangan ipinapahayag po natin yung salita ng Panginoon. Kahit na ayun nga po, kahit tayo mismo na mga naghahayag ng salita, kahit may sakit ka sa katawan o meron kang emosyon na nag-hold back sa'yo, di ba po? Yun yung mga out of season eh, yung parang, yung nandun ka sa sitwasyon na may obstacles, may yung parang hirap ka na ihayag ang salita ng Panginoon. Pero ayun nga po, ito po yung mission na binigay ni Paul kay Timothy na kailangan niyang gawin na in season or out of season, kailangan niya pong ihayag yung salita ng Panginoon. Kaya nga po, nabanggit ko po kanina, na i-take natin yung opportunity natin na kahit nandito po tayo sa church, di ba, wag po tayong mahiya na magsalita, na i-assign sa mga opening prayer, offering, or closing, di ba po, sa mga Bible study, pinapatayo tayo. Kasi po, training ground po natin ng church na to. Sinasabi nga po nila Bishop, nila Pastor Alvi, di ba po, hindi tayo mananatili dito. Hindi naman tayo ginawa ng Lord para magstay sa church. Ginawa tayo to preach the gospel, di ba po? Yun po yung Great Commission natin eh. Dito lang po tayo ini-incubate ng Lord kasi kailangan ready tayo paglabas na po sa church. Hindi yung, ayun nga po, lalabas na agad tayo, tapos ayun pala, nahihiya pa tayo. Eh, paano tayo makakapag-share sa ibang tao, di ba? Example nun, na-reject ka. Testimony lang po. Kasi meron po kaming ginawa dati, parang first year or second year ko pa lang dito sa church. Yung evangelism po, ano po yung tawag doon? Basta ganun po, yung parang may mga tinitrain na mga leaders, ganun. May mga youth, kasama po ako doon na, ayun nga po, hahayo kami sa labas. And
ang time na yon, parang mag-share ka ng Magnum 357, so patatanggapin mo yung ibang tao. Nung time po na yon, ako po yung pinaka-least, isa sa mga least na tao na, kasi parang may quota po kami doon na parang dapat 10 o 20 may napatanggap ka, tapos papasulat mo sa papel. Ako po kasi parang wala pang 10, wala pang 10 yung napapatanggap ko kay Lord. Kasi ang dahilan po nun, hiyang-hiya po ako. Kasi wala pa po akong training nun sa church eh. Parang hindi pa po ako nakakatry na mag-share ng testimony, ganon. Opening prayer lang, mga ganon po, fellowship. Pero yung magsasalita na po ako, wala pa po akong ganong experience. Kaya nung lumabas po ako, hirap na hirap po ako, nahihiya po ako, hindi po ako makalapit sa ibang tao. Kaya ganun po yung ginagawa sa atin ng Panginoon ngayon. Tinitrain niya tayo dito sa church para maging ready na po tayo dun sa labas. Tinatanggal na po ni Lord yung will natin, yung hiya po natin dito sa church para paglabas na po natin sa labas, di ba po, hindi na po tayo mahihiya na ipahayag yung salita ng Panginoon. Hindi na po agad tayo madidisappoint dun sa mga rejections na maririnig po natin. Kaya po, let's take the opportunity po na magamit po ng Panginoon dito pa lang po sa church para mas magamit po tayo ng Diyos sa labas. Amen? Amen. So, isang example din po nung dun po sa preaching the word of God out of season, nung sa Acts po. Acts chapter 16, verse 25 to 35. Sabi po dito, "But at midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them." Verse 26, "Suddenly there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone's chain were loosed." So habang nag-worship daw po sila, Paul and Silas that time po, habang sila po yung nagpupuri sa Panginoon, bigla daw po nagkaroon ng earthquake. So nung time po na to, nasa jail po sila Paul at Silas. Kaya after po ng earthquake na yun, bumagsak po yung jail o yung mga rehas. And sabi po dito sa 27, "And the keeper of the prison, awaking from sleep and seeing the prison doors open, supposing the prisoners had fled, drew his sword and was about to kill himself." So dahil nga po, may jailer po doon, nung nagising po siya din sa lindol and yung pagbagsak po nga ng kulungan, nataranta po siya kasi ang iniisip niya po, baka tumakbo na po yung mga nakakulong po doon, which is sila Paul at Silas. So ang ginawa niya po, dahil sa sobrang panic, kasi baka pagalitan po siya ng hari niya, gusto niya na pong patayin yung sarili niya. Parang ibis na patayin na lang siya o ma-receive niya yung hatol ng king niya, siya na lang po kikitil ng buhay niya. And sabi po dito sa 28, "But Paul called with a loud voice saying, 'Do yourself no harm, for we are all here.'" And yun nga po, hindi po sila, kumbaga yun na yung opportunity nila Paul and nila Silas na umalis po sa jail na yun. Kumbaga, di ba parang habang sila po yung nag-worship, siguro po pinagpipray po nila na sila'y makawala doon sa imprisonment na yon. And yung answer prayer nila doon is yun nga, binuksan na po ng Panginoon yung jail na yon. Kumbaga, winasak na po ng Panginoon. Pero hindi po nila tinake yung opportunity na yun na umalis. Nagstay lang po sila. Kaya ang sabi niya po doon sa jailer, huwag mong patayin yung sarili mo o huwag mong saktan yung sarili mo kasi nandito lang kami. Verse 29, "Then he called for a light, ran in and fell down trembling before Paul and Silas." 30, "And he brought them out and said, 'Sirs, what must I do to be saved?'" So yun po agad ang ginawa ni jailer. Nung narinig niya po na nandun lang sila Silas, kumuha po siya ng ilawan at tumakbo papunta kay Silas at tinatanong niya po, paano daw po siya maliligtas? Sabi po ni Paul sa 31, "So they said, 'Believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved, you and your household.'" So ito na po, nagdeklara na po sila Silas, sila Paul ng salita ng Panginoon, na ayun nga po, kailangan lang po ng jailer na maniwala sa Panginoon. Verse 32, "Then they spoke the word of the Lord to him,
they spoke the word of the Lord to him and to all who were in his house. So hindi lamang po sa jailer, pati po yung buong angkan o kumbaga buong sambahayan ng jailer na yon, yung asawa, yung anak, maging servant siguro, di ba po? Nakarinig din po ng salita ng Panginoon. And he took them the same hour of the night and washed their stripes, and immediately he and all his family were baptized. Now when he had brought them into his house, he set food before them, and he rejoiced, having believed in God with all his household. So di ba po, nandun na yung opportunity nila Paul na umalis. Nandun na, in season na yung pag-alis nila eh. Pero ayun nga po, mas pinili po nilang ihayag yung salita ng Panginoon. Di ba parang kung ikaw na nakakulong, di ba out of season na sa'yo para iligtas din spiritually yung jailer na yon. Uunahin mo na yung sarili mo. Pero ayun nga po, dahil si Paul mismo, alam niya na kailangan niya i-preach ang salita ng Panginoon out of season, hindi po siya nag-hesitate na ihayag yung salita ng Panginoon. Kumbaga, naging opportunity pa po ni Paul yon para yung jailer na yon at yung household niya makatanggap sa Panginoon. And ganun din po sa atin. May mga situation po tayo na parang captive po tayo, parang pakiramdam po natin, parang ang daming obstacles na nakapaligid po sa atin. Pero yun nga po, let's take those opportunity pa rin po na ihayag yung salita ng Panginoon. Kasi yun po, katulad po nun, ang unang sinabihan lang naman po nila is yung jailer eh. Pero ang nangyari sa dulo, di ba po, pati yung household ng jailer, lahat sila nakatanggap. And sabi po sa 34, ito po yung maganda eh. Now when he had brought them into his house, he set food before them, and he rejoiced, having believed in God with all his household. So grabe daw po yung joy ng jailer na yon, kasi hindi lang po siya yung naligtas, kundi pati yung household niya. Di ba po, ganun po yung joy ganun po yung joy na natatanggap ng mga tao. Pag nare-receive nila, ayun nga po, nasi-set free sila spiritually. And ayun po, nung nabasa ko po to, yun nga po yung sa part na nagagalak po yung jailer na natanggap po nila ang Panginoon. Naalala ko po yung time na pumunta po kami ni Mami dun sa Perpetual po sa Delta. So, halos lagi po kaming nadaan doon. Lagi po kaming dumadaan sa overpass, patawid po doon sa Perpetual na ospital. Every time na dumadaan po kami doon, wala pong pulubing nakaupo, ganon. So, dire-diretso po kami. Hanggang sa isang araw po, nung nagpa-check up na po yung mami ko, yung parang nagpa-ultrasound siya, gabi na po kami nakauwi noon kasi parang sobrang tagal po nung resulta. Ngayon po, nung pauwi na po kami, balak po sana namin ni mami, doon nga kami sa baba. Kasi ayaw niya na po kasi umakyat kasi medyo malaki na po yung tiyan niya noon. So parang nahirapan na siya. Pero parang out of nowhere po, nandun na po kami sa may overpass na yon, paakyat na po kami. So maya-maya po, nung nakaalpas na po kami doon sa hagdanan, meron po kaming nadaanan na matanda. Ang balak po kasi namin ni Mami noon, parang kakain pa kami sa restaurant, parang ganun, kasi ginabi na kami. Pero dahil nung nakita po nung ni Mami, yung matandang babae na nakaupo, tas na malimos, sabi niya, wag na daw muna kaming kumain. Tas nanghingi po siya sa akin ng 20. Tas binigay niya po yung 20 doon sa babae. Maya-maya po, konting lakad lang, biglang sinabi po sa akin ni Mami, wait lang. Tas binalikan niya po yung babae, yung pulubing babae. And sabi niya po sa kanya, parang tinanong niya, kamusta ka? San yung pamilya mo? Ganyan-ganyan. Tapos bigla pong nagtanong si Mami na, pwede ba kitang offeran ng prayer? Parang konting prayer lang naman. Ganon po yung ginawa ni Mami. So, maya-maya po, nung tinignan ko po sila ng maigi, umiiyak na po yung babae. Yung matandang babae na pulubi. Tapos sabi ko, parang nakakatuwa tignan kasi makikita niyo po na nire-receive nung matandang babae na yon yung prayer ni Mami. And maya-maya po, nung natapos na po yung prayer nila, tinanggal po nung matandang babae yung mask niya na parang nakangiti na po siya. And sabi niya po,
thank you po. Tapos nakangiti na po siya sa mami ko. Maya-maya po sabi ni mami sa akin, pahingi ulit ng 20. Bigay na lang natin sa kanya. So, maya-maya po, nung inaabot na po ng mami ko yung 20 dun sa matanda, sabi nung matanda sa kanya, naku, wag na po, sobra-sobra na po yung binigay niyo po sa akin. Na parang kung the way niya po sabihin yung sobra-sobra, hindi po niya tinutukoy yung 20, kundi yung prayer po. Di ba po, ganun po yung nagagawa every time we preach the Word of God, na hindi po tayo nahihiya na maghayag ng salita ng Panginoon, ng salvation ng Lord, ng pagmamahal ng Lord. Kasi hindi lang naman para sa atin yan para sa lahat yan. So, tayo na alam na natin yung katotohanan, alam natin na may namatay sa atin para lang ma-redeem tayo, di ba? Paano pa po yung iba? Kailangan po nilang malaman din yon. And ayun po, nung nakita ko po dun sa situation na yun, talagang maganda po na natitrain tayo na, ayun nga po, maghayag ng salita ng Panginoon out of season. Kasi ayun nga po, dun po natin mas nakikita kung gaano kumilos ang Panginoon. Basta willing talaga po tayo na magpagamit sa ating Panginoon. Kaya, yun po yung una at pangalawa. Ang sabi po, number 1 is Timothy was to preach the word in season. At pangalawa, Timothy was to preach the word out of season. Yun po yung pangalawa. And pangatlo is Timothy must correct the people. So, isa po ito sa mga tagubilin ni Paul kay Timothy na dapat daw po si Timothy ay nagko-correct ng mga tao. Sabi po dito sa Galatians chapter 6 verse 1, sabi po, Brethren, if a man is overtaken in any trespass, you who are spiritual restore such a one in a spirit of gentleness, considering yourself, lest you also be tempted. So, ayun nga po, sinasabi po dito na, ayun nga po, kailangan po, every time na nagko-correct po tayo, dapat with gentleness po. Bakit with gentleness? Kasi po, may mga tao po na, tayo po mga tao, ayaw po natin na makorek. May times siguro na, teachable heart tayo, pero may times talaga na parang, pag alam mo sa sarili mo na tama ka, di ba, wala kang ginawang mali, pag kinorek ka, talagang nasasaktan yung ego mo. Pero ayun nga po, every time na may ma-encounter daw po tayo na gantong tao, or si Timothy, kailangan, he must correct that person with gentleness. Kasi, pag kinorek mo yung isang tao na parang harshly o parang masasakit na salita na agad, hindi niya matatanggap agad yun. Mahirapan siyang tanggapin kasi ang naririnig niya, pangit na nasalita. So parang kailangan mahinahon. Katulad nga po, di ba, nung nakaraang midweek na sinabi sa atin ni Brother Neil, kailangan dapat mahinahon tayo nagko-correct sa ibang tao na parang dapat nagsasabi ka para kumbaga, nagko-correct ka sa kanila na may itindihan kanila, hindi sila yung parang magkakaroon pa ng grudges sa'yo. And sabi po sa Matthew chapter 18, verse 15, Moreover, if your brethren sins against you, go and tell him his fault between you and him alone. If he hears you, you have gained your brother. So, ganito po yung pagko-correct na gustong gawin ni Timothy. Na ayun nga po, pag kinokorek po natin ang tao, mas maganda po na ikaw muna at siya, di ba? Para, alam niyo po yun kasi may mga time na pag napapahiya yung tao, yung parang madaming tao, tas kinorek siya, di ba? Parang masakit po sa kanila yon. And ganun din po, na parang pag nag-correct po tayo, kailangan kayo lang po muna, parang gentle, with love. Ganun po yung correcting. Ginagawa po siya para kumbaga, hindi po siya masakit sa paninig. Kumbaga, tinatama mo lang yung mali niya para mas madali niyang matanggap. And dito po sa number 4, jump po tayo sa number 4. Yung Timothy, itong pang-apat po na charge ni Paul kay Timothy. Sabi po dito, Timothy must rebuke the people. So, ano po ba yung pagkakaiba ng correcting sa rebuking? Ang correcting kasi, pwede po yan na kayong dalawa lang, mahinahon, with love, di ba po? Ganun mo siya, i-correct mo siya, ganun ang correcting. Parang gagawin mo yon na hindi siya masasaktan, na matatauhan lang siya na, ay, mali ako. Pero ang rebuke po, ito po ang rebuke. Sa 1 Timothy chapter 5, verse 20, Those who are sinning
rebuke in the presence of all, and the rest also may fear. So ano po ang rebuke? Ginagawa po siya in the presence of all, hindi na lang po kayo. And ang rebuke po, ginagawa siya harshly. Kumbaga, masasaktan ka na pag nire-rebuke ka na po ng tao. Ganon po ang gusto ni Paul na gawin ni Timothy sa mga tao na parang hindi lang magstay sa correcting. Kasi may mga tao po na, ayun nga po, dahil, ayun nga, malambing yung pagkakakorek sa'yo, parang hindi pa masakit, may time na mauulit mo yung kasalanan na yon. And ayun nga po, pag hindi po tayo nadala doon sa correcting na ginagawa po ng mga leaders natin or sa salita ng Panginoon, dadating po tayo sa rebuke. Kung hindi po tayo nadala doon sa correction. Di ba po, dadating po tayo sa time na makakarinig na po tayo ng salita na masasakit and hindi na lang po between sa inyong dalawa, kundi may iba pang makaka-witness. Bakit po? Para hindi din po pamarisan ng ibang tao. Alam niyo po, ganito po mag-rebuke ang Panginoon sa Old Testament, lalo na sa Israelita. Ang ginagawa niya po, nagsisend po siya ng madaming ahas, lahat natutuklaw, halos binubura niya po lahat ng mga tao na nagkakasala sa kanya. Ganun na po mag-rebuke ang Panginoon kasi yung mga Israelita, di ba, patuloy pa rin po sila sa pagsamba-samba sa ibang Diyos-Diyosan. So, ganun na po. Ganun po yung mangyayari din sa atin pag yun nga po, yung mga ibang preacher, yung salita ng Panginoon, and yung mga leaders po na, ayun nga po, tinatanggihan po natin yung correction nila sa una, dadating sa point na ire-rebuke na po nila tayo. And masakit po yun, lalo na pag ang Panginoon na po yung nag-rebuke sa atin. And sabi po dito sa Proverbs 9 verse 8, do not correct a scoffer, lest he hate you. Rebuke a wise man and he will love you. So, sino po dito ang wise man? Wise man and woman po. Di ba? Lahat po tayo. Amen? So, wag po nating naisin na maging scoffer tayo. Yung mga taong nagre-reject ng correction, yung parang hindi po nila tinatanggap yung mga correction na ginagawa sa kanila. Kaya anong nangyayari po? Hate na hate po nila yung rebuke. Hate na hate po nila yung mga tinatama po sila. Mas ini-insist po nila yung kagustuhan po nila. Pero ayun nga po, desire ng Lord na maging katulad po tayo ng wise men. Kasi ayun nga po, handa po tayo magpa-correct dun sa mga leaders natin. And sabi po dito sa Proverbs 3, verse 12, for whom the Lord loves, He corrects, just as a father, the son in whom He delights. So ito po yung reason kung bakit may correction and rebuking po. Kasi gusto ng Panginoon madisiplina tayo. Di ba po sa mga anak, di ba po ayaw po natin kung may narinig tayo sa example, sa kang nanay, tas may narinig ka sa anak mo na masasamang salita, di ba, i-rebuke mo siya, i-correct mo siya. Kasi ayaw mo na pagtanda niya, makuha niya yung mga ganong salita na parang ganon yung pananalita niya. Ganon din po sa buhay natin. Kino-correct tayo ng Panginoon dun sa mga simple sins natin and maging dun sa mga sin na patuloy natin ginagawa, nire-rebuke tayo ng Panginoon. Kasi ayaw ng Panginoon na makonsume tayo ng sin. Na parang maging way of living na natin is lagi na tayong nagkakasala. So, sa bawat correction, kumbaga, sa correction and rebuking na ginagawa po sa atin ng leaders natin, hinahayaan po yun ng Panginoon para matuwid po yung buhay natin. And sabi nga po dito sa 2 Timothy chapter 3, verse 16 to 17, ito po yung purpose ng salita ng Panginoon. All scripture is inspired by God and is useful to teach us what is true and to make us realize what is wrong in our lives. It corrects us when we are wrong and teaches us to do what is right. 17. God uses it to prepare and equip His people to do every good work. So sinasabi po dito, ang salita daw po ng Panginoon, ginagamit siya for us to realize what is wrong in our lives, to teach us what is true, corrects us when we are wrong and teaches us to do what is right. So ang salita po ng Panginoon, hindi lang puro blessing, hindi lang puro
favor, di ba po? Hindi lang yung magaganda sa tenga, pero more on correcting, rebuking, at tinuturoan kung paano po tayo mamuhay. Kaya po, lahat po ng salita ng Panginoon, tanggapin po natin. Kung tinatanggap po natin yung blessing ng mga salita sa Panginoon, tanggapin din po natin yung mga rebukes niya, yung mga corrections niya sa salita niya. Kasi, ayun nga po, yun po yung magko-correct sa buhay natin habang nandito po tayo sa mundong ito. Yun po, kaya ayun po, we must, yun nga po, number 4, yung Timothy must rebuke the people. Maging tayo po na mga tinawag ng Panginoon, hayaan po natin na yung mga salita po na, ayun nga po, na sinasabi po natin, na pinapahayag po natin, yun po yung mga salita na nanggagaling sa Panginoon na mag-a-align po sa buhay ng ibang tao. And number 5 po, panglimang charge po or parang tagubilin po ni Paul kay Timothy. Number 5, Timothy must encourage the people. So, kailangan i-encourage daw din po ni Timothy. So, kung sa 3 and 4, di ba, parang medyo masakit siya sa isang tao, pero yun nga po, number 5 pa rin po, tinuturuan o parang pinapaalahanan po ni Paul si Timothy na mag-encourage din po siya ng mga tao. Sabi po dito sa Hebrews chapter 10, verse 24 to 25, let us think of ways to motivate one another to acts of love and good works. And let us not neglect our meeting together as some people do, but encourage one another, especially now that the day of His return is drawing near. So, ayun po, ganun daw po kahalaga na ganun po kahalaga yung fellowship, di ba po, na ginagawa natin. Kasi yun po yung panahon na nag-i-encourage po ang bawat isa. And then nga po, ang sabi dito, especially now that the day of His return is drawing near. Kasi the more po na lumalapit yung time na dadating na po ang ating Panginoon, the more din ang nagdo-double time yung kaaway para i-disappoint tayo, i-discourage tayo, di ba? Panghinaan tayo para tumigil tayo. Kaya po tayong mga kapatiran, di ba po, wag po nating i-neglect yung fellowship kasi malaki po yung tulong niya para sa bawat isa na mas na-i-strengthen tayo emotionally and spiritually po. Sabi din po dito sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 11, so encourage each other and build each other up just as you are already doing. So, wag daw po nating, ang gawin daw po natin, let's build each other. Wag po nating hayaan na tayo po yung maging dahilan kung bakit sumusuko si brother, kung bakit natapilok si sister. Di ba po? Wag po nating hayaan na maging tayo yung dahilan kung bakit may mga tumitigil. Kundi tayo po yung maging dahilan o maging isa sa mga dahilan kung bakit po sila nagpapatuloy. Kasi nandyan si sister nandyan si brother, lagi akong nire-remind, ini-encourage niya ako lagi na na magpatuloy ako, na wag akong tumigil dun sa ministry na pinagkatiwala sa akin ng Panginoon. Kaya po napaka-importante na, ayun nga po, nakakapag-fellowship po tayo sa ibang tao para, ayun nga po, nako-correct tayo dun sa mga nararamdaman natin and nai-encourage tayo. And sabi po dito sa 2 Timothy chapter 2 verse 1, sabi po dito, Timothy, my dear son, be strong through the grace that God gives you in Christ Jesus. So, ito po, nagsasalita po dito is si Paul at ang sinasabi niya po ito kay Timothy. Kasi si Timothy po that time, nung habang po si Paul, nakakulong po si Paul, ito po yung naging encouragement ni Paul kay Timothy. Sabi po, Timothy, my dear son, be strong through the grace that God gives you in Christ Jesus. Kasi that time po, si Timothy na po yung humahawak sa Ephesus. Kasi po, yun nga po, si Paul that time is nakakulong na po siya. And si Timothy po that time, hindi po siya matanda, hindi po siya 100 years old, ganun. Siya po young pa. Bata pa po that time si Timothy. Kaya po, alam po ni Paul na mahirap para kay Timothy na mag-handle nung church ng Ephesus po that time. Kasi nung time po na yon parang persecuted po yung Ephesus po kasi
may nag-aano po sa kanila, parang may nang-o-oppress po sa kanila. And alam po ni Paul yung nararamdaman ni Timothy na parang bata pa siya, kakayanin niya ba na mag-lead ng maraming tao, ng isang church, tapos ino-oppress pa sila. So ito po yung naging encouragement ni Paul kay Timothy na, Dear son, be strong through the grace that God gives you in Christ Jesus. Bakit po na sabi to ni Paul? Kasi siya din mismo naranasan niya din po na ma-strengthen through the grace of God. Di ba nga po, yung sikat na verse po natin na His grace is sufficient. Di ba po? Every time na nanghihina, malakas daw po si Paul. Kaya po, nakakapag-encourage po siya kasi siya din mismo, naranasan niya yung encouragement na nanggagaling sa Panginoon. Nakakapag-strengthen din po siya kay Timothy kasi siya din mismo, na-strengthen po siya ng Panginoon. And ganun din po sa atin. Let us encourage one another. Kung si sister, in-encourage ka, tapos si brother, nakikita mo nanghihina, let's share those strength na na-receive po natin. Let us also encourage po yung mga nakikita po natin nanghihina. So lahat po tayo, let's build each other. Huwag po nating hayaan na tayo pa po yung maging dahilan kung bakit may mga tumitigil pa pong tao. So let us encourage one another. Yun po yung sa number 5. Number 6 po. Number 6, Timothy is to preach with patience. So kailangan daw pong maghayag ng salita ng Panginoon si Timothy ng may tiyaga, may perseverance. So, di ba po sa panahon ngayon na parang, ayun nga po, di ba may mga time, example po, nung mga bago-bago pa po tayo o may mga bago pa po tayong binubuksan na satellite, di ba parang hindi naman po siya agad-agad na magbo-boom, ang dami na ulit na attendees, ang dami na agad nag-receive ng salvation o ng salita ng Panginoon. Kumbaga nasa time tayo na parang ang dami pong bata spiritually na parang kailangan paulit-ulit mo siyang pagsabihan, kailangan ulit-ulit niyang naririnig yung salita. Ganon din po sa atin na parang wag po tayong manawa na maghayag po ng salita ng Panginoon kahit na nakikita natin na parang walang improvement, parang ganon pa rin naman yung attendees natin, parang hindi pa rin nagbabago. Ang gusto ng Panginoon, katulad ng sinasabi po ni Paul kay Timothy, wag po tayong manawa. Lagi po nating ipahayag kahit na nakikita natin, konti yung attendees or madami yung attendees, ipahayag pa rin po natin ang salita ng Panginoon. Kahit na parang nakikita natin na nire-reject ng mga tao yung salita, ipahayag pa rin po natin ang ating Panginoon. Let's persevere pa rin po. Magkaroon tayo ng tiyaga na mag-share ng salita ng Panginoon. And si Paul po, kilala din po siya na apostles of the Gentiles. Bakit po? Kasi po yung mga apostles that time, yung ibang apostles po, hindi po kasi sila nagpipreach sa mga Gentiles. Nagpipreach lang po sila sa mga Jews, sa mga Israelita lang po, sa mga dugo ng mga Israelita. Ayun. Pero yung si Paul po, tinawag po siya ng Panginoon to preach for the Gentiles. Sabi po dito po sa sa Acts chapter 9 verse 15. Sabi po dito, But the Lord said, Go, for Saul is my chosen instrument to take my message to the Gentiles and to kings as well as to the people of Israel. So, si Paul po, tinawag po siya, hindi lang para sa mga Jews, kundi tinawag din po siya para sa mga Gentiles. So, dahil po sa perseverance ni Paul, dahil po tinugon niya po yung calling sa kanya ng Panginoon na mag-preach hindi lang sa Jews, kundi sa Gentiles, dumating po sa atin yung salita ng Panginoon. Tayo po, we are Gentiles. Wala po tayong dugong Israelita. We consider ourselves as Gentiles. Pero spiritually po, dahil po tinanggap po natin ang ating Panginoon, di ba po, we are considered as mga Jews na din po. Kaya po, katulad po ng sa buhay ni Paul, di ba po, kung babasahin po natin, actually dito po sa New Testament, di ba ang dami niya pong marami siyang books na nasulat, di ba, sa Thessalonians, Colossians, Philippians, ito sa Timothy, sa Romans, di ba po, ang dami niya pong books na nagawa. Kasi lahat po doon, mababasa natin kung gaano ka-perseverance
kung baga gano yung pagtsatsaga na ginawa ni Timothy ni Paul that time para lang marinig po yung salita ng Panginoon. Para makadating po sa mga Gentiles yung salita ng Panginoon. And ganun po sa buhay natin, di ba? Kung wala pong tumugon sa salita ng Panginoon, kung wala pong nagtyaga na maghayag ng salita ng Panginoon, hindi din po tayo maliligtas. Hindi din po natin marireceive yung salita ng Panginoon. Hindi din po natin malalaman yung katotohanan. Sa amin po kasi, malayo nung una, nasa Manila po kami, Katoliko po talaga kami. Pero ayun nga po, nung lumipat kami po dito, parang nakausap po ni Mami, may nakausap po si Mami dito na, ayun nga po, parang na-enlighten din po si Mami. Dahil po sa buhay nila, Bishop, na tumugon po sa Panginoon, di ba? Na hindi po sila nanawa na magsalita o kumbaga maghayag ng salita ng Panginoon. Dumating po sa amin yung salita. And ayun nga po, nandito tayo, lahat tayo, dahil kaya tayo nandito kasi po may mga taong nagtiyaga pa rin na kahit ilang rejection po yung na-receive nila, still nag-preach pa rin po sila, naghayag po sila ng salita ng Panginoon. Same din po sa atin na parang kahit katulad ni Timothy na parang feeling natin masyado tayong bata or masyado tayong matanda dyan, di ba? Na parang hindi tayo magaling sa ganito, hindi tayo magaling sa magsalita. Pero yun nga po, pagtiyagaan, kumbaga, with perseverance po, with patience, kailangan po na wag po tayong manawa na maghayag ng salita ng Panginoon. Kasi, ayun nga po, kumbaga, malawak yung maaabot ng salita ng Panginoon. Mas maraming makakarinig. Mas maraming makakatanggap po at makakakilala sa Panginoon. Maraming tao yung makakaalam na mayroon pong Diyos na nagmamahal po sa kanila na nag-alay ng buhay para lang pumaligtas tayo. So, kasi, ayun nga po, di ba, may time po tayo, di ba, may mga attitude po tayo kasi na parang pag napapansin natin na walang improvement, na parang example po, sa isang Bible study, pag nakita natin na parang tatatlo, lilima, tapos puro bata pa yung kasama natin, parang, di ba, minsan nakaka-discourage siya, na parang ayaw mo na lang maggawain kasi nga ganun lang, parang ganun lang lagi. Meron kasi tayong ganung ugali na parang pag nakikita natin na walang improvement, ayaw na natin. Pero ayun nga po, katulad nila Timothy, nila Paul, ng mga apostles that time, kailangan po na kahit na may mga disappointments, may mga trials and testings po tayong nararanasan, kailangan po patuloy lang po tayo kasi katulad po nila Paul, tinawag po tayo na maghayag ng salita kahit na ano pa po yung nangyayari sa atin o kung ano man po yung hindi pa natin nakikita, katulad po nun, hindi po natin nakikita pa yung resulta nung ginagawa po natin. And pang-last po na charge ni Paul kay Timothy, number 7. Sabi po dito, Timothy must give careful teaching. So, yung mga tao daw po na maghahayag ng salita ng Panginoon, dapat po must give careful teaching. Ano po ibig sabihin ng careful teaching? So dapat po, yung mga salita na nilalabas po natin, na pinapahayag po natin, hindi po yun yung mga salita na mas magpapahiwalay sa Panginoon. So wag po tayo na, kasi di ba po, may ibang tao na naghahayag din ng salita ng Panginoon, pero sa iba ang daan nila. Kumbaga, hindi sa Panginoon. Ang ginagawa nila, nagpipreach sila ng mga false teaching, mga false doctrines. And ganun po yung sinasabi ni Paul kay Timothy na dapat maging careful tayo dun sa mga sinasabi po natin na nakasulat ba to sa Bible? Yung naririnig ba natin, tas i-quote natin na totoo bang nandito sa Bible? O baka naman may binago na yung tao na yan, tas sinabi mo pa, hindi mo chinek, di ba? Imbis na matuwid po yung tao, di ba, mas nalilihis pa po sila. Imbis na mapunta po sila sa Panginoon, sa iba po sila nagpunta. So, kailangan po natin na every time po na mag-share tayo ng salita ng Panginoon, ng gospel ng Panginoon, let's make sure po kung nakasulat ba talaga sa salita po ng Panginoon yon. Kasi yung ibang tao naman nagsasabi,
tanggapin mo lang si Jesus, wala yung problema mo, mawawala lahat ng problema mo. Di ba nga po, tayong mga Kristiyano, the more na nung tinanggap po natin ang ating Panginoon, the more po na dumami yung problema natin. Kasi gusto ng kaaway, agawin tayo sa Panginoon na sumuko po tayo sa Panginoon. Pero yun nga po, ang pagkakaiba lang po nun, kasama na po natin ng Lord dun sa mga problema na nararanasan natin. And dahil kasama po natin ang ating Panginoon, ma-overcome na natin yung mga trials na yon. So yung ibang tao, para lang mahakot po nila ibang tao, mag-sugarcoat na sila ng mga salita na parang hindi naman nakasulat sa Bible, pero dahil maganda pakinggan, sinasabi na po nila. And ang mga tao, di ba po, tayong mga tao, pag nakikita natin na maganda or naririnig natin na maganda, gusto din natin yun. Pero yun nga po, kaya po lahat ng mga nagsasalita or ginagamit po ng Panginoon, kailangan po inaaral talaga yung salita ng Panginoon, tinitignan kung tama. Kasi po, at the end, tayo din po yung ma-judge. Titignan ng Panginoon kung yung mga salita po ba ng ginawa natin o mga binitawan po nating salita is totoo po ba? Naaayon po ba sa salita ng Panginoon? Di ba po? We will be held accountable po sa mga salita ng binibigay po natin o sinasabi po natin sa ibang tao. Kasi, ayun nga po, dahil po sa mga salita natin, pwede natin silang ma-direct sa God o sa Panginoon or mas lalo pa po nating mapapalayo yung mga taong yon sa Panginoon. So, kailangan po na mag-aral din po tayo. Mag-prepare tayo na parang may time na talagang hihimay-himayin natin. And ayun nga po, hindi po natin magagawa yung gantong bagay ng sariling knowledge lang po natin. Kasi pag sariling knowledge po natin, parang hindi na siya, kumbaga, may mga kulang, ganon. Pero pag nanghingi po tayo sa Holy Spirit ng knowledge and wisdom, yun po, sure po yun na yung bawat salita na naririnig ng mga tao, hindi lang po nila maririnig, kundi may transformation po na mangyayari sa kanila. So, kung may time na nahihirapan ka na, katulad po nun, inassign ka sa Bible study and nahihirapan ka talaga na gumawa ng isi-share, nandiyan naman po yung Holy Spirit eh. Diba? Ano po ang sabi sa John chapter 14 verse 6? Sabi po dito, but when the Father sends the advocate as my representative, that is the Holy Spirit, He will teach you everything and will remind you of everything I have told you. So, ang sabi po dito, pinadala po ng Panginoon ang Holy Spirit sa atin for us to be reminded or kumbaga turuan po tayo. So, nandyan po yung Holy Spirit. Hindi po natin kakayanin kung sariling strength lang natin, di ba po, sariling kaalaman lang natin. Let's ask for wisdom po and anointing sa Holy Spirit na, Lord, ano po ba ang sasabihin ko? Lord, tama po ba to? Lord, ano pa pong revelation nyo? Doon po, pag naging mas dependent po tayo sa Holy Spirit, doon po tayo, freely po tayo makakagawa ng isi-share po natin. Na ayun nga po, hindi lang maririnig, kundi may transformation, may realization sa tao, yung mga salitang naririnig po nila. Kaya po katulad po kay Timothy, yun po yung isa sa mga sinasabi po ni Paul na kailangan po maging careful po siya dun sa mga tinuturo niya, sa mga instructions na binibigay niya, kung talagang nakalagay po ba yan sa salita ng Panginoon. Kaya recap lang po, ano po yung 7 charges po ni Paul kay Timothy. Yung number 1, Timothy was to preach the word in season. Pangalawa, Timothy was to preach the word out of season. Number 3, Timothy must correct the people. Number 4, Timothy must rebuke the people. Number 5, Timothy must encourage the people. Number 6, Timothy is to preach with patience. And lastly po, number 7, Timothy must give careful teaching. So ito po yung assignment nga po ni Paul kay Timothy na, ayun nga po, nung time na siya na po yung iniwan ni Paul sa Efesos, ito po yung mga kailangan niyang gawin. And ang purpose po kung bakit po yan yung mga naging last word ni Paul kay Timothy ay mababasa po natin sa verse 3 and 4. Sabi po dito,
For the time will come when people will not put up with sound doctrine. Instead, to suit their own desires. Kaya po ini-urge, gano'n na lang po mag-command si Paul kay Timothy na preach the word, correct, rebuke, and encourage people na magkaroon ka ng tiyaga. And ayun nga po, tama yung mga teaching na naririnig o sinasabi natin. Kasi there will be a time na, ayun nga po, ang mga tao, ayaw na po nilang makinig sa totoong katuruan. Di ba po, mas gusto na po nila, kasi di ba po katulad ng nabasa natin kanina, na ang salita ng Panginoon, ginagamit talaga siya for rebuking, for correcting. And ang mga tao, ayaw nilang nakokorek kasi may mga ego, ganon. Pero dahil ayun nga po, ayaw na ng Panginoon, ng ibang tao, ng ganong mga salita, ang ginagawa po nila, umaalis na lang po. Sabi po dito, they will gather around them a great number of teachers to say what their itching ears want to hear. So ang gagawin na lang po nila, mas pipiliin na po nila yung mga salitang maganda sa pandinig nila at hindi lamang po doon. Maghahanap pa po sila ng mga magtuturo sa kanila ng mga bagay na gusto lang nila. So ayaw na nila doon sa mga leaders nila, sa mga pastors nila na nagsasabi ng mga masasakit na bagay para lang makorek. Mas pipili na po sila doon sa mga tao na nagsasalita ng mga favor lang, blessing lang, puro grace lang ng Panginoon. Doon na lang po sila mag-i-stay. Ganun na po yung mangyayari. And ganun din po sa panahon natin, di ba po? May mga tao na talaga na parang mas pinipili na po nila na yung mga sugar-coated na mga salita na magaganda lang, instead dun sa mga correction and rebuke. Verse 4, sabi po dito, they will turn their ears away from the truth and turn aside to myths. So, kumbaga, aalis na daw po sila. Hindi na po nila papakinggan yung katotohanan at mas maniniwala na lang po sila sa mga kuro-kuro, sa mga haka-haka. Ganun na lang po. Yun na lang po yung paniniwalaan nila. Alam niyo po sa Judges po, kung mababasa po natin, ilang beses pong ginawa ng Israelita, inabandon na po nila ang Panginoon. Sa bawat verses po doon, ang panimula po lagi doon is parang nag-serve ang mga Israelites ng mga carved images and they abandon God. Kumbaga, di ba po, parang ganun din po yung nangyayari sa panahon ngayon, na katulad po na sinasabi ni Paul na mas pinipili na po ng ibang tao na mag-worship na lang sa mga structure. Di ba po? Mas pinipili na lang nila yung mga wino-worship nila, nagawa lang din ng tao instead of worshiping the true God. Kasi nga po, mali na po yung pinapakinggan nila eh. Hindi na po sila nadadirect. Kasi nung time po na yon sa Israelites po, sa Israel po, wala na po kasi silang king. So wala na pong nagdadirect sa kanila na mali ito, mali ganyan. So dumadating yung time na nag-worship sila ng mga carved images na sila din mismo ang gumagawa. And ang resulta po, ang nangyayari po sa kanila, na-oppress po sila ng mga Canaanites, ng mga taong nakapaligid sa kanila. Hindi lang po for 1 year, kundi maiba po doon, 18 years, 20 years. Di ba po? Kung tutusin, di ba, yung mga Israelita, inalis sila ng Panginoon sa Egypt para hindi na po sila ma-oppress. Dinala sila sa promised land para conquer yung land. Pero ang nangyari po, dahil wala na pong nagko-correct sa kanila, dahil po sarili na lang po nila yung pinapakinggan nila, di ba po, ano nangyari sa kanila? Hindi po natupad yung sinabi ng Panginoon na makakonquer nila, yung land na binigay sa kanila. Kundi, ang nangyari, 50% sila, tapos 50% yung mga dating nakatira doon. Ganon po yung nangyari. Kaya, ganon din po yung nangyayari sa panahon po natin ngayon na maraming tao po na sarili na lang po nila yung pinapakinggan. And, di ba po, hindi po makokorek yung mga taong to. Di ba? Hindi po sila mababalik sa dating path na ginawa po ng Panginoon sa kanila. If tayo po mga tinawag na maglingkod sa Panginoon, na maghayag ng salita ng Panginoon, is titigil na po. Dahil nakita lang natin na umalis na si ganto or parang nakikita natin yung mga discouragement dito sa paligid natin, di ba? Tumigil na tayo.
di ba, hindi na tayo magagamit ng Panginoon para i-correct yung mga taong yon. And sabi po, they will turn their ears away from the truth and turn aside to myths. So, kumbaga, mas umiiral na lang po sa kanila yung mga, hindi naman sa dahil hindi po sila naniniwala sa Panginoon, pero po, lahat na po ng bagay, kumbaga, kung ano yung i-present sa kanila na sinasabing Diyos, kumbaga, tatanggapin na po nila. Kasi, ayun nga po, hindi na po nila ina-acknowledge ang Panginoon as their King. So, ganun po yung time na kailangan po talaga na mas mag-double time po tayo. Lahat na ng paraan na pwede natin gawin para lang po mapahayag yung salita. Example po, mag-message, di ba? Pwede po tayo mag-video call. Kasi ngayon sa panahon po na yun, tag-ulan or may mga lockdown, ganto ganyan, hindi pwedeng puntahan. Di ba po? Marami na pong ways para po ihayag yung salita ng Panginoon. And let's take those opportunity kasi ayun nga po, may mga tao na ayun nga po, hindi nila alam yung katotohanan, hindi nila alam kung saang daan sila dadaan, anong katotohanan yung kailangan nilang pakinggan o kailangan nilang sundin. Di ba po, wag po nating hayaan na sarilihin lang po natin yung salita ng Panginoon. Katulad po nung desire po ni Paul na gawin din ni Timothy, kailangan na, ayun nga po, wag po siyang manawa na maghayag ng salita ng Panginoon kasi, ayun po, para hindi po dumami yung mga tao na ayun nga po, hindi na, kumbaga tatalikod sa salita ng ating Panginoon. And, ayun nga po, mahirap po yun para sa atin kasi, ayun nga po, may disappointment po siya. Pero, katulad po nung ginawa ni Paul kay Timothy, nag-encourage siya. Ganun din po sa atin, ini-encourage din po tayo ni Paul. Sabi po ni Paul sa verse 5, "But you, keep your head in all situations, endure hardship, do the work of an evangelist, discharge all the duties of your ministry." So sinasabi po ni Paul, kumbaga i-take din po natin to as encouragement kay Paul, na galing kay Paul na, ayun nga po, keep your head in all situations. Lagi po nating hayaan na, yun nga po, huwag nating hayaan na yung mga hardships na nararanasan natin, yung hiya natin, yung pakiramdam natin na hindi tayo fit sa ganito, sa paghahayag ng salita ng Panginoon, di ba po? Huwag po nating pansinin yung mga ganon. Kundi, ayun nga po sabi dito, do the work of an evangelist. So, lahat po tayo tinawag pa rin po ng Panginoon, di ba? To preach the word of God na, yun nga po, ihayag yung salita ng Panginoon sa ibang tao. Yun nga po, i-share na, ayun nga po, tawag dito, na ayun nga po, na ang Panginoon is, di ba, mahal niya tayo and ayun nga po, huwag po nating sarilihin yung mga naririnig po natin dito. Hayaan po natin na magamit po tayo ng Panginoon to preach His word. So, sila Timothy, sila Paul po, di ba, lahat po sila nakaranas naman po sila ng hardship eh. Kumbaga, wala pa po sa panahon, kung yung nararanasan po nila, wala pa po yun sa nararanasan natin. Kasi dati po, di ba, sa kanila, ang ginagawa sa kanila, kinukulong po sila pag nagpipreach sila ng gospel. Sa ibang bansa naman po, di ba, malala. Hindi lang sila kinukulong, kundi di ba, pinuputulan pa po sila ng leeg. Ganon po yung nangyayari. Dito po sa bansa po natin, napaka-free na po na i-preach yung salita kahit nandyan ka lang sa upuan, makaupo ka lang sa bus, tapos may katabi ka, pwedeng-pwede kang mag-share ng salita ng Panginoon. Kasi, ayun nga po, wala po tayong rules dito sa bansa natin na pag nag-preach ka ng salita ng Panginoon, pugot ang ulo mo. So, di ba, malaking privilege po sa atin na mga tinawag ng Panginoon to preach the gospel kasi wala na pong time na parang mahihirapan tayo na mag-share ng salita. Kumbaga, it's up to the person na lang po kung tatanggapin niya po yung prayer natin. Kaya po, katulad po nila Paul, nila Timothy, at mga iba pa pong apostles, tinawag po tayo lahat na mag-preach ng gospel ng Panginoon. So, ayun nga po, kailangan po na hayaan po natin na magpa-equip po tayo sa Panginoon habang nandito po tayo sa church. Di ba po, katulad po nila Peter, di ba po, noon nandun na nga po, dumating po yung power ng Holy Spirit sa kanila. Dahil po na-equip na po sila, ano pong naging resulta? Marami po, libo-libo po yung nakatanggap
sa Panginoon. And desire din po ba natin na marami din po, hindi man ganun kadami katulad noon, libo-libo, 3,000, pero di pa po ang lagi po natin naririnig, isang kaluluwa lang po ang makatanggap or naniwala sa Panginoon. Maraming libo-libong anghel na po ang nagse-celebrate sa heaven. Ganun na po kagalak ang Panginoon if natutuwid na po yung isang tao dun sa kasalanang ginagawa niya. And ganun din po yung maging desire natin na, ayun po, magamit tayo. Katulad nung Sunday, di ba po, in-empower na po tayo ng Panginoon. Kaya po sa panahon po na to, hayaan po natin na tanggalin po natin ng Panginoon lahat yung naghihinder sa atin, yung hiya natin, di ba, yung fear natin sa paglabas natin para freely po tayong magamit ng Panginoon sa labas. And mamold po sa puso natin yung compassion sa mga taong naliligaw po, sa mga taong hindi pa po alam yung salita ng Panginoon. Kaya po, sa gabi pong ito, tayo po'y tumayo at manalangin po tayo sa ating Panginoon. Yes, hallelujah, Lord. Yes, O God, salamat, O God, sa iyong salita, Panginoon, na inihayag, O God, sa gabi pong ito, O God. Lord, salamat po sa buhay ni Paul, O God, sa mensahe niya kay Timothy, O God, na ganun din, O God, na mensahe sa bawat isa, Panginoon, na tinawag niyo, Panginoon, upang maghayag ng iyong salita, O God. Lord, today nga, O God, narito po ang iyong lingkod, ang iyong mga anak, Panginoon, kami po'y nagpapakumbaba, O God. Lord, today nga, O God, gamitin niyo po ang aming buhay, Panginoon, sa paghayag ng iyong salita, O God. Lord, sa bawat mga bagay, O God, na nagpipigil sa amin, O God, para gawin ang iyong ministry, O God, ang iyong pinapagawa sa bawat isa, O God. Lord, we surrender everything to you, O God. We lay it down, O God, sa iyong harapan, Panginoon. The fear, O God, yes, O God, yung fear, O God, na nararanasan namin, Panginoon, kung nararamdaman namin, Panginoon, na hindi kami para dito sa ministry na to, O God. Lord, we lay it down, O God, sa iyong harapan, Panginoon. And Lord, give us a heart, Panginoon, that is full of compassion, Panginoon. A heart that is full of compassion sa mga tao, Panginoon, na hindi pa nakakarinig ng iyong salita, O God. Lord, give us that courage, O God, that boldness, O God, na gawin, O God, ang iyong mga salita, O God. Lord, tunay nga, O God, hindi niyo po tinawag ang bawat isa, O God, na manawa, O God, sa pinapagawa niyo sa amin, O God. Hindi niyo po kami tinawag, O God, para huminto, O God. But, O God, tinawag niyo po kami, O God, to preach the word, O God. Na tunay nga, O God, magamit ng aming buhay, O God, na marami pang taong tumanggap sa iyo, O God. Maraming tao pa, Panginoon, ang magamit mo, Panginoon, at lumapit sa iyo, Panginoon. Lord, nawa, O God, ang aming buhay, O God, ay magamit sa iyong kaluwalhatian, O God. And Lord, sa bawat gagawin niyo po sa bawat isa, O God, sa bawat equipping na ginagawa niyo po sa bawat isa, O God, Lord, give us a teachable heart, O God, na tunay nga, O God, ma-receive namin, Panginoon, lahat ng mga nais niyong maituro, O God, and magawa namin sa aming buhay, O God. Lord, tunay nga, katulad nila Paul, nila Timothy, O God, ang ibang apostles, O God, ginagawa namin ito, O God, hindi sa aming sarili, O God, or para mas madami kami dito sa church, O God, but, O God, we will do this, O God, because it is your commission, O God, it is your great commission sa bawat isa, O God, for this is your command, O God, sa bawat isa, O God, to preach your word, O God, to preach the gospel, O God, to preach your love, O God, sa bawat isa, O God. Tunay nga, Panginoon, salamat, O God, for your word tonight, O God. Thank you, O God, for we have received our portion tonight, O God. Tunay nga, Panginoon, sa iyo po ang aming papuri, ang aming pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. Pinagpalang gabi po sa ating lahat. Dumako naman po tayo sa isa sa mahalagang parte ng ating pagpupuri sa Diyos, ang ating pagbibigay. Giving is worship. Naniniwala po ba kayo?
ang pagbabalik sa unang nagbigay sa atin. Giving back to the one who first gave us. Buksan po natin ang ating mga Biblia sa Proverbs 3:9-10. Parangalan mo ang Diyos ng iyong tinatangkilik at ng mga unang bunga ng lahat mong ani. Sa gayoy mapupuno ang iyong mga kamalig ng sagana at ang iyong mga alilisan ay aapawan ng bagong alak. Ang Diyos ang magpala sa pagkabasa ng kanyang salita. Alam po natin at naniniwala po tayo na we cannot outgive God. Hindi po natin kayang higitan ng ating Diyos. Bakit nga po ba kailangan nating magbigay ng ikapo at ang ating offering? Kasi po, isa po ito sa parte ng ating pagsamba at pagsunod, ang paggalang sa ating Diyos. Sa totoo lang, hindi naman po kailangan ng Lord ang mga pera natin Kasi sa Kanya po nanggaling yon. Ang lahat-lahat. Ang kailangan po ng Lord ay ang pagsunod natin. Kailangan daw po natin itong sundin kasi madami po itong mga benepisyo. At ang mga benepisyo nito ay tayo din po ang umaani. Sabi nga po dati sa mga narinig ko, your obedience today is your protection for tomorrow. Na sa tuwing tayo po ay sumusunod sa pagbibigay, ipinapakita po natin sa Lord na hindi mahalaga ang mga bagay na ito, Panginoon. Mas mahalaga sa akin ang pagsunod. Pagsunod sa iyo. Sabi nga po sa Deuteronomy 15:10, siya nga ibibigyan mo at ang puso'y huwag magdamdam. Pagkabigyan mo siya, sapagkat dahil sa bagay na ito'y pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng iyong mga gawa at sa lahat ng hihipuin ng iyong kamay. Palagi po nating aalalahanin na sa tuwing tayo po ay sumusunod ng pagbibigay ng ating pagdadala ng ating ikapo, ay nagkakaroon po tayo ng oportunidad na lakaran ng ating mga pananampalataya. Na sa tuwing nag-i-invest po tayo sa kaharian ng Diyos, hindi daw po natin ninanakawan ng Panginoon. Na sa tuwing nagbibigay po tayo, ipinapakita natin na mahal natin ang Diyos. More than anything and everything. Mag-share lang po ako ng maiksing testimony. Noong 2010 po, na-diagnose po ang bunso ko si Shem ng grade 4 na tonsillitis. At kailangan niya pong mag-undergo ng tonsillectomy. Na-confine po kami sa PGH. Nung nandun po kami, dun sa tabi po ng bed namin, bigla na lang merong inatake ng hika. Ni-revive po siya. Medyo matagal na ni-revive siya kasi nahihirapan siya. Hanggang sa dumating sa punto na nagpapalit-palitan na yung mga doktor para ipump yung dibdib niya kasi nga hindi na siya nakakahinga. At nung nakikita ko, tinitingnan ko yung asawa nung nire-revive, iyak na siya ng iyak. Iyak na din ako ng iyak. Kasi naawa ako doon sa kasi halos naglulupasay na siya na hindi niya kaya na mawala yung asawa niya. Sa madaling salita po, namatay po yung lalaki na nire-revive. Pagkaalis po nung taong yon na namatay sa bed na yon, mga after an hour, ang anak ko po si Shem kasi may hika siya. Siya naman po yung inaatake ng hika. At nung nando na po, hindi ko po alam ang gagawin ko. Iyak na din ako ng iyak. Sabi ko, Lord, ang tagal namin na hinintay yung schedule ng operasyon na ito. Ayoko magpa-opera, Lord, sa labas kasi mahal. Sa PGH lang ang kaya namin. At nung ninebulize siya, kumalma naman. Kinabukasan ng umaga, pumunta na dyan yung mga mag-oopera. Lalagyan na ng dextrose si Shem. At dahil ang schedule ng operasyon niya ay 10 o'clock. Dahil hinika siya nung
kahapon, before siya operahan, 24 hours before siya operahan, kailangan niyang tubuhan. Doon ako natakot. Doon ako natakot kasi sabi ko, anong itsura niya kapag uoperahan? Hindi, ano lang yun, sandali lang yun. Sandali lang lagyan ng tubo. Sabi ko, Lord, ayokong maopera, ayokong tubuhan ang anak ko kasi sinasabi nila kung paano gagawin, patutulugin ang anak ko, tutubuhan, at yung tubong yon pagkatapos ng operasyon, 2 weeks pa bago tanggalin. Kasi habang pinagagaling yung operasyon niya, kailangan hindi siya kakain. At yung tubo na yun, isa yun sa mga way ng pagkain niya. Doon ako natatakot. Kaya nagdesisyon po ako na hindi magpa-opera. Nagpirma po ako doon sa waiver na hindi po namin itutuloy. Although sinasabihan kami ng doktor na, Ma'am, 3 buwan yung hinintay na maoperahan kayo tapos i-give up nyo ngayon lang. Hintayin nyo na lang. Magpatubo na lang tayo kay baby. Sabi ko, hindi po, doktor, hindi po, uuwi po kami. At nung umuwi po kami, that was Saturday. Nung Sunday na yon, dun po sa dati naming church, dun sa offering na, iyak ako ng iyak. Sabi ko, Lord, ibibigay ko yung ikapo dun sa, yung 10% dun sa budget para sa anak ko kasi ayoko nang bumalik doon. Parang na-trauma ako sa na-trauma po ako dun sa nakita ko na namatay nung nandun kami. Sabi ko, Lord, ibibigay ko to sa iyo. Hindi maoperahan si Shem, pagagalingin mo, Lord. Pagagalingin mo, naniniwala ako. At nung inilalagay ko po yun sa sobre at dinala ko po yun sa box na yon, cliname ko, Lord, ikaw lang ang magpapagaling sa anak ko. Hindi namin kailangan ng doktor. And after a year, bumalik kami sa PGH. And thank you Lord talaga. Yung grade 4 na tonsillitis ng anak ko ni Shem ay walang bakas. Walang bakas na lumaki yung tonsils niya ng grade 4. Pati yung doktor, kasi nandun sa record ni Shem na meron siyang grade 4. Ngayon, totally shrink na siya, hindi nga siya wala nga siyang yung tonsils niya, hindi nga parang grapes na lumiit. Bagkus wala talagang kabakas-bakas. At yun po yung simula na naging tapat ako sa pagbibigay ng ikapo sa church namin at sa church. Although hindi ganong kalakihan, pero alam ng Lord, sabi ko, Lord, ito ang kinakayanan ko lang Lord, alam ko, pagdating ng panahon kung i-bless mo ko, Lord, hipuin mo pa rin ang puso ko na maging tapat sa'yo. Palagi po nating sasabihin sa ating pagbibigay na, I give this back to you, Lord, not just because I trust in you, not just because I honor you, but because I love you, Lord. I magnify you. I worship you. I glorify you, Lord. I love you, O Jesus. Tayo po'y manalangin. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos sa langit, maraming salamat po, Panginoon. Sa oras na ito, Panginoon, mulit-muli, Lord God, kami iyong hinihipo, Lord God. Kami iyong kinakausap, Panginoon. Na sa tuwing magkakaroon kami, Lord God, ng provision, ng blessing na galing sa iyo, Panginoon. Lord, hindi namin makita ang aming kakapusan. Hindi namin makita, Lord God, ang aming mga pangangailangan. Hindi namin makita ang aming mga bayarin, Panginoon. Bagkus makita namin, Lord God, ang iyong kapangyarihan. Lord, makita namin ang iyong kaluwalhatian, ang iyong kabutihan, Lord God, sa buhay namin. Panginoon, maraming salamat, Lord God, sa pagkakatawag mo, Lord God, sa amin, Lord God. Hallelujah, hallelujah. Pinupuri ka namin. Panginoon, hallelujah, Lord. Maraming salamat, Panginoon, na sa gabing ito, Panginoon, pinaalala mo sa amin, Lord God, na Lord, wala kaming kakayanan, Lord God. Ikaw ang aming kayamanan, Panginoon, sa mundong ito. Kaya Lord, bigyan mo kami ng pure heart, O God.
to worship you. Bigyan mo kami, Lord God, ng puso na 100% na sumusunod sa iyo, maging sa aming pagbibigay, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Mulit-muli, binabalik namin ang aming mataas na papuri, matamis na pagsamba sa iyo lamang, o aming Panginoon Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Sige po, sa gabi pong ito, muli nating ibigay ang lahat ng papuri at pagsamba sa ating Panginoon. Sa iyong papuri, pasasalamat, aming Diyos. Malagyan at karangalan, alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ibigay kasama o walo ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Hallelujah. Sige tayo manalangin. Panginoon, salamat Panginoon sa gabing ito, Panginoon, na kay aming naranasan. Panginoon, kay aming napuri na itaas sa aming buhay, Panginoon. Panginoon, salamat at patuloy niyo po kaming turuan, Panginoon, katulad ng inyong alagad na si Timothy, Panginoon, na Panginoon, may pahayag ka, Panginoon, sa bawat tao na hindi pa nila alam na ang iyong kabutihan, iyong kapangyarihan, Panginoon. Panginoon, salamat sa gabing ito, Panginoon, sa mga taong nandito, Panginoon. Patuloy niyo po kaming samahan. Ano man namin gagawin, Panginoon, ikay mapapuri, ikay masamba, Panginoon, maging sa mga taong nanonood, Panginoon, ng live streaming. Patuloy niyo pong silang abutin, Panginoon, kung ano man nilang pangangailangan, Panginoon, healing or blessing, Panginoon. Tuloy pa kami naniniwala, ikaw ang Diyos na mabuti at hindi nagbabago at ikay tapat, Panginoon. Salamat sa gabing ito. Patuloy niyo po kaming, Panginoon, samahan sa aming pag-uwi, na kung paano mo po kami, Panginoon, sinamahan na pumunta sa lugar na ito. Ganoon din, Panginoon, sa aming pag-uwi, Lord God.
Panginoon, ikaw ang dakila, ikaw ang Diyos na pinakamataas. Tunay, Panginoon, sa iyo ang pinakamataas na papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus. At magsabi ng Amen. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang